nakatulog kasi sa San Fabian. Ayan, umaga na rito. So, bagong gising tayo. Ayan. So, alam nyo ba, ang naisip kong gagawin ko ngayon ay mangunguha ako ng shell. Ayan, o. Ito yung mga nakuha ko na una, iba. Ayan. So, mangunguha pa tayo doon. Tara, samahan nyo ako. Ay, habang hinihintay natin yung mga fisherman. Yung mga fisherman na andun pa sila, wala pa sila hanggang ngayon. Nandun sila, layo pa. So, hintayin natin yung mga dala nilang isda. Ayan, bagong gising yan, namamaga pa yung mata ko sa nakatulog ako ng bonggang-bongga. Pero kapag magigising ako, alam nyo ba, ang naririnig ko yung lagaslas ng tubig dito sa dagat. Ayan, yung alon. So, wala kang maririnig dito pag nakatraka pa sa, sa dagat, sarap ng dagat. Ang maririnig mga lagaslas ng mga alon, mga nag-uusap-usap sila. Iba-iba dito ang kismis. Kismis ng alon. Kismisan ng mga alon. Ayan, nagkikismisan sila. Non-stop yan. Wow, doon. So, tinanghali ako ng gising. Ayan, yung haring araw. Ayan. Nasa likuran natin. Oh, namaga talaga mata ko sa nakatulog ako ng bongga. So, ayan, tara. At nanguha tayo ng mga shell. Ito na ulit ang nakukuha ko. Para sa ano natin ay, i-design natin ito sa ating mga halaman. Ito. Pero maliliit lang siya yung mga shell dito. Pero ano, puting-puti siya. O, ayan. Kuha tayo ng mga kain na ilang ito. So, ito na ay may nakuha na ako. Ito ang mga shell. Ang cute-cute nila eh. Ang puti-puti eh. Ang cute na mga shell. Ang liliit. Ang liliit na ang puputi. So, ayan. Nakakatuwa. Ang daming. Ang daming maliliit na mapuputi. Ito pa. Ito. Kunin natin yan. Ayan o. Saka ito, ang puti. Ang cute-cute nila. Ayan pa. Ayan mga friendship. Ayan. Isang dako na yung nakuha natin. At meron pa doon na isang dako din. Hindi ko alam mo ano ito. Parang nasulit ko. Ewan ko lang. Kamay. Ito pa yung mga ibang shell. Saan ba? Oh, nung nasa Bulinaw tayo, ang kinuha ko naman yung mga cute-cute na mga bato. Dito naman sa San Fabian, ang kinuha natin ay mga shell na maliliit din. Wow! Puti-puti niya oh. Ang puti-puti ng shell, ang cute-cute niya. Ang puti-puti ng shell Ang puti-puti ng shell, ang cute-cute niya oh. Tara namang maglakad-lakad sa dagat. Tapos na naglakad-lakad yung mag-asawa. Tulog pa kasi ako nung habang naglakad-lakad sila.
ito na yung mga shell natin na nakuha natin. Ayan o. So, ang kit-kit nila. Diba? Ang kit-kit naman ng mga shell na to.